away. Una, kasi, ay depende kasi. Ang akin kasi magaling siya mag-ano. Yung Pinoy ko kasi, may si pasok-pasok lang yun. Tamad mag-ano yun. Huwag mo paalalahan ng siguro. Yan. Mawa ka. Tamad. Tamad na. Bigyan mo yan sa siguro. Romantic. Pag ako nagka-Black American, ako. Hindi na, magpasok mo sila eh. Pero nakakain din yun ha. Kaya nga, ikaw na po eh. Diba? Lagot ka. Pero hindi naman yan daw kumakain yung mga ganyan, uy. Yung mga Pakistan. Yung mga iba, ano. yung iba, may haram yan. Kaya nga. Pero yung arang kasi, tinuruan ko yan. Makain ng? Pag Biso. di ka kumain, Ng ano, te? Biso. Anong bisong? ako. Ay, kumakain din yan sila. Kita mo namang na nasa libro nga nila yung kung paano mag-imano. Oo. Oo nga. Sa hadith. Hanapin mo, bumili ka ng librong hadith. Pag sinabing hadith, yan yung mga kasabihan ni ano. Be, sa Quran, bawal yan. Nung Quran, bawal yan, nuka. Huwag mo ko Pinag-aralan dyan. namin yan. At bawal magpabang. Tinuturo yan sa kanila. Nako, sinasabi ko sa'yo. Yung iba, siguro. Pero kasi, karamihan kasi, haram. Hi! Mega loud shower out and good afternoon everyone. So, basta po ako. Basta po ako. Yun na. Surprise ano natin. Sarap pa naman sa loob. Ha? Sarap pa naman sa Oo. Na na na. Siyempre, taste mo. Ang haba pa ng video. Hi Beauty! Mega loud shower out and lakwatsa ni Bryce. Good afternoon. Ganun. So ayan, like and share muna tayo mga bebe ha. Para hindi naman tayo matayuan dito. Kakaantay. Oh no. Hi Fury! Mega loud shower out. So ayan, magpalista na po yung lahat ng gustong sumali at yung mga gusto pa pong makipagchismisan lang dyan. Hello naman sa'yo, no? Ting diring. Ting diring. Ting diring. Naging tiring. Tawang-tawa sila Kwatsa ni Bryce, oh. Siguro nakatapos to. Tawang-tawa sila Kwatsa ni Bryce. Siguro. Wait lang. Mapatay pala, mapatay. Quiet daw, quiet. Okay. Okay po. Nakalista na po. Ay, bakit laging nade-delete? Purific. Purific, ano nga ulit Purific TV? Hi, Kuya Alboy, mega loud shout out. Team Umay, nakalista na po. Purific, nakalista na Bebelag. Pilipo TV, mega loud shout out. Ano po ang inyong main channel at kaninong team ka po galing? Hi, Kuya Alboy, mega loud shout out. Ayan.
Pilipo TV. Ano po ang iyong main channel? Sadik? Sadik? Ako sadik din sa'yo. Eh? Sadik ba? Sadik? Yan yung main channel mo, Sadik? Sadik din ako sa'yo. Ano ba? Lipo. Lipo. TV. Okay, lakwatsa ni Bryce na lang ako. Masaya ka ba? Lakwatsa. Lakwatsa ni Bryce. Masaya, masaya. Masaya ba? Ooh. Ooh. Ooh, yeah. Okay, magpalista na po lahat ng gustong sumali, ha? Ayan, like and share muna tayo. Like and share. Okay? Si kulot ng aking lungkot. Okay, dali na po, dali na po. Magpalista na kayo. Aha, aha, aha. Tara na. Okay, nag-e-invite na po ako, ha. Nag-e-invite. Huwag nang aalis po para hindi na rin ako umalis. Aalis ako kung aalis kayo. Pupuntahan ko kayo kung nasaan kayo. Ano daw? How's your day? Well, my day has just started and so far it's running good. Yeah. How about yours? Are you happy? You happy? Me? I'm happy. Pulboron kayo dyan sa mga gustong mabilaukan. Hindi lahat ng sinusubo ay hindi nakakabila. Pero pag ito talagang pulboron ng sinubo nyo. Maliit lang po ito pero mabibilaukan kayo. Naka-log out ako kanina. Wow! Congrats! Masaya ba sa log out? Ayan na naman tayo eh. Ah, di ba? Di lugaw. Ako nakakain ako kanina ng lugaw. Mabasa yung lugaw. Oh. Kung ano-ano. Ganito ko siyang sinusubo. Inaasar ko lang kayo. Kayo naman eh. Namumula na tuloy ako. Ayan, like and share muna, like and share. Tang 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 tang. Bilugaw. May jacket agad syempre. Kasi naka-join na yan na yesterday yata. Yung ganyang ninja.
If I'm not mistaken, Max naman yun. Ano? Screenshot ulit? Screenshot na yan! Recto na roll. Oh! Close up toothpaste. Hindi na beam toothpaste. Ah, di ba? Dana pala sa pag-share. Ayan, thank you. Yayain nyo na mga kaibigan nyo, mga kaaway, mga kachismisan, mga kamarisol. Ayan, tara na, tara na. Hi, Alma Cordero, FW Vlog, Megalod Sharaf, and good afternoon. Alma Cordero, OFW Vlog. Di na tuyo. Di na tuyo? Yeah. Kasi ano ti? Anong tawag ba niyan? Mahamog. Naks naman yun. Mahamog. Hamog. Yeah. Yung hamog talaga. Pahamog naman. Sasali ako pero wag ilapag. Yun. Very good develop. Sige, sige, sige. Ano, natuyo mo na. Pa-plansya mo na lang. Plansya na lang. Ito. Plansya mo na lang. Mahamog kasi. Mamaya, mahamugan ka rin. Ako naman ang pahamog dyan. Hamugan niyo naman ako. Joke lang. Joke lang. Kayo naman, napaka-senti. Senti na, sensi pa. Sentimental and sensitive. Sintimos. Sintimos kaayo ba? Ang laking bunganga, no? Pulburon pa lang yan. Laki-laki na. Masarap yung pulburon mo, te. Maraming gatas. Ah? Gatas? Ikaw lang walang gatas. Maraming gatas. Ikaw lang walang gatas. Ako lang walang gatas. Wala akong dede. Kahit flat to, may panghahawakan ka dito. Makapansan lang yan. Hi, Jay Green. Megalod Sharaf the day. Na. Jay Luntian. Yan, alista na yan. Okay, okay. Nasa na yung iba? Itlog ni Jopats. Oh my God, may itlog akong nakita. Oh my God. Hi, itlog ni Jopats. My God, shower out, baby love. Kamusta naman ang itlog mo? Di pa ba napipisa yan? Di pa rin nagiging sisiw. Jakot ka lang yun? Hindi mo sinipita na eh. Ha? Hindi mo sinipita dyan? Load kita. Hindi jakot ka lang? May paloloadan muna ako. Si Deborah
Ha? Ang dala mo. Ano, te? Yung dalawa kong jacket na sinampay mo. Hindi na tuyo. Ang galing mo. Ang galing mo. Sinabi ko iwalayin mo. Hiniwalay ko yun, te. Hiniwalay ko pag... Hiniwalay ko pag sampay. Siyempre, ang tawag ba nun na siya dun sa hanger? Dito kay ano. Wala akong ipit. Wala akong ipit, ginamit ko. Pero hindi, gusto ko lang talaga yung ganun. Para basa ka na bago ka pumunta doon. Ang labig-labig eh. Diba, te? Dapat pagpunta mo doon, basa ka na. Kasi... Oh. Yung kabay panin na din natuyo, hindi natuyo. Diba? Ako lang yung natutuyo, ikaw hindi. Kakaiba tong kasama ko. Hello, Jopats, yan po yung main channel mo, Jopats. Jopats, bebe. Hi, Bebe Loves, Yola, Alea. Yola, Alea. May pahuhulaan ako sa inyo mamaya. And I'm sure, alam niyo na, pag Friday, masaya talaga yon. Ah, di ba? Jopats TV. Ay, nakalista na yan, Jopats TV. J Green, nakalista na rin yan. Okay, magsimula na tayo in just 3 minutes, ha? And then, pahabulin na lang natin yung iba. Okay, basahin niyo yan. Kuya Jopat. Sana all maugat. Kulay ng ano naman pahuhulaan mo, madam. Hindi ko na po pahuhulaan ang kulay ng panty ko. Siguro lang sila. Uli mo cover ka? Wala, Sol? Wala. Meron ako Ano? bulaklakin. Sombrero ka na lang, te, oh. Ay, may ano ako doon. Ah. Ano, kita ng ano, pinyeta to. Uy, maganda naman na. Gago ka ba? Bisik ka! Hindi, ah. Yuho! Bruha ka talaga. Ala, dito yung bonnet ko, no? Wala. Or you want ito? Magbubunet ka? Hindi. Sabi ko, pang cover, hindi galingan. Wala nga akong shawl. Sela. Ano si Sela? Ala. Jonel Sagayno Remix. Baka sila kwatsa ni Bryce, alam niya yung kulay ng, ano, ng... Yan kasi pinahulaan ko nung nakaraan. Kulay ng panty ko. Paano mo nalaman, J. Green? Ay, joke lang. Okay, sino pa? Sino pa? Walang kulay. Transparent ba? Transparent ba? Ha?
Anyway. Okay. DJ Jonel So magsisimula na tayo ha, para hindi na tumagal. Uy, kung ato dito, tapos albasin ba? Dako mo ito mabinding. Magsimula na tayo, magsimula. Basta nito pang box dito. Okay, good afternoon sa inyong lahat. Good afternoon. So ako po ang inyong host for this Friday and Biyaherang Ilonggo po. Ako lang po yung maglalapag ng inyong mga channel or video only. Okay? Every video link po na aking nilalapag ay dapat nyo pong puntahan at panoorin ng 1 minuto. After manood ng 1 minuto, ay magko-comment or magbabakas ng naaangkop sa inyong napanood. Right after magbakas, ay mag-like and mag-subscribe bell all. Okay? Lahat po ng aking nailapag at ng iwan ay atin pong ilalapag ulit para bawian ng banana. Tutulungan ko si Lolo, syempre. Tutulungan ko si Lolong bawasan yung mga bananas nyo. Para hindi masyadong manalaki at hindi masyadong mahaba yung mga saging nyo. Okay po ba? Nagets nyo po ba? 2 beses po ako or 2 wave naglalapag sa bawat participants. Okay? 2 magkaibang video link ang aking ilalapag every participant. Nagets nyo po ba? Kung ready na po kayo, sabihin na ng basta na ako, kulot. Kung ready na kayo, ay sabihin na ng basta na ako, kulot. Ano? Ano? Dali. Uwan ko mo magugustuhan mo. Ito, magugustuhan mo kaya ito. Ito, ginagamit ko to. Ba't silang yan ang gamit mo? Ito nang magabaya. Bango ba? Sino lang? Bango mo na lang. Kaya nga, try mo daw. Huwag ka lang mag-hood. Huwag ka lang mag-hood. Huwag ka lang magabaya. Huwag ka namang hijab. Huwag mo nataktan mo. Malaman. Okay. Malataan mo dito. Bakit alam ba nila na ano? Malaman. Babae ka. Wala silang pakialam sa'yo. Dahil di naman nila alam kung may ano ka ba dito o wala. My God. May zipper. Ay, mali. Ang alin. Okay, magsisimula na tayo. Huwag ka lang magabaya. Yan ang sinusuot ko. Kapag ano. Simula na tayo ha. Sige, lagi yung anak mo. Here we go. Uy, kabaldita, dyan, oh! Akin! JD tayo, JD. JD. DJ Jonel Sagino. Akin! Basa ka din, kulot. Oo, basa din ako. Kakaligo lang kasi. Basang basa. Pupunasan mo. Ay, nako naman yan. Punasan mo yung buhok ko. Kasi galo ko pa sa iyaha, eh. Ayan, puntahan na po kaagad. Puntahan na kaagad. Mika Fernandez, nakalista na, Bebe Loves. Mega love shower out. Kasi gamay ra, eh. Kulangan siya. Ngayo, pagod ka. Okay. Utang daw. Kaya nabita sa mga bayad. Balisag sa mga bata. Uy! Utang, ako yawa, oy. Isa. May papal... Isa, batikyo. Okay, next na tayo. Next, puntahan si JD. Oh.
Kapit na sundo ni Mama. And then Ange tayo, Ange. Ikaw alang-alang ha. Lakwat siya ni Bryce, huwag kang aalis, huwag kang aalis. Ding! 100 hotdog! Pork, 100! Maganda ba kulot ko ngayon? Maganda ba kulot ko ngayon? Lakwat siya ni Bryce. Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Okay? Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Okay, may load. Magsisend muna akong load ah. Tuloy-tuloy lang po kayo sa mga nilalapag ko ha. Wait lang. Tuloy-tuloy lang kayo sa mga nilalapag ko. Ay, no! DJ Jonas Sagayno Remix. Bago ang lahat. Hi! Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Ala akong kulot. Ayan o, haba ng kulot ko. Hi PJ Policotero. Ano? Kalikotero pala. Kalikotero vlog. Anong kinakalikot mo? Anong kinakalikot mo? PJ. Kayo dami niyong alam na kalikot-kalikot Okay, JNM tayo, JNM. Hi, Brusco! Noted na yan. Habol na, habol. Na. Mabilis lang tayo, mabilis. Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Di pagbagong dikit ay paglumang dikit. Okay. DJ Jonas Sagayno Remix. Hi YouTube, Alexander OFC. Wow, my boss. Ayan na naman tayo, dudugo na naman tong ilong natin. Friday po ngayon, day off ko. So, dapat sana hindi ako English ng English. But then, naandyan si Alexander. Alexander, magpalit. Ay, magpalit. Alexander, do you have an India account? BG mode boss still drive. Oh, I see. Okay. You drive safe. Okay, go home safe. Oh, ayan. Hello, Alexander. Yeah, baby. Yeah. Oh, galing naman daw. English yan kasi Indonesian si Alexander. Ito mawalayo mo? Ate, baik. Nang aking ama na siyang lumikha, ang nagdurusa. May katapusan pa.
Hi, Jeff Rocks! Gora na gora, habol-habol ha. Habol-habol, baby loves! Habulin mo ako. Joke lang. Okay, Jeff 18. Awesome vlog. Ayan, habol na. DJ Joanna Sagayno Remix. Hindi kita mahabol po, ang bilis mong tumakbo. Oh. Na-try mo na ba? Dai. Sir, 130 oh. Okay, next tayo, next. Vanessa Tail tayo, Vanessa Tail. Mabilis lang tayo, mabilis ha. Kasing bilis lang po ng pag ano, ng pagbuka. Ng pagbuka ng liwayway. Ay, nako. Bakit ka quiet? Lakwat siya ni Bryce. Bakit ka na-quiet? Bakit ka na-quiet? Bakit? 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 Okay, Ernie Marin tayo. Ernie Marin. Mag-boxing ka. Team O, may si ano na. Jake. QTY forever. QT forever. Hi, Ideltan! Habol ka, baby love! Yes po, kakasimula pa lang, Idel. Idel Mier. Okay, nakalista na po. Watching ang alin. Anong winawatch mo? Yung butterfly. Ganda yung butterfly. Diyan kayo lang pa. Yung butterfly, pati yung ganun. Anong winawatch mo? Kaya kahit ito din yung doha. Sige, madali. Sige na, butterfly daw. Butterfly nga, ma. Parang budot. Sige. Maganda yun. Sige, yung butterfly. Tignan mo nga. Kaya nga, ikaw. Okay, login 1 tayo. Login 1. Galit. Mabilisan lang po ito. Mabilisan. Ano yun? Saan dito? Butterfly? Search ko. DJ Joanna Sagayno. Lakwat siya. Kamusta? Kaisip. Search yan, ha? Hindi ko. Ano ba title ako, Day? Bago yung trending ngayon. Ano yung trending?
Okay, next natin. Happy Ayun na. birthday from Biyaherang Ilongga. Happy birthday from Biyaherang Ilongga yung sasabihin niyo po. Eto na. DJ Joanna Sagayno Remix. Tararan, tan, tararan. Tararan, tararan. Ay. Kaya nga. Bubaya ka? Parang ako bigat. Hindi, ako bigat. Hindi, bigat. Uy. Kaya lang. Wow, binigyan ka agad. Hindi ko ba mga tayo. Okay. Sige na. Patingin. Oh, ayan na. Oh. Nakatingin ka na sa akin. Eh! Okay. Pilipo TV. Hindi po kita nakikita. Pilipo. Wait lang ah. Hi, Pilipo. Nawawala siya. Anyway, let's move to another link or another participant. Doon o sa ano mo. Alma Cordero tayo. Alma Cordero. Budol ka nga. Oo nga, budol ka. Kala mo ha. Kala mo ha. May isahan mo ako ha. Ikaw yung budol. Ay, bawal kang ilapag. Okay, non-drop. Tama! Doon o ilagay o! Kita ano? Okay, non-drop. Okay, nakalapag na yan ah. And next natin ay si Bye ka. Jenny Galigar. Okay, wait lang. Okay. Ang tagal. Nado ako makabuka ka mo. Ano ko magbuka ka? Ikaw ka. Okay. Ay, wow, wait! Ay, ano ba yan? Jenny Galigar tayo, Jenny Galigar. Ay, nakakainis. 50 seconds lang. Hindi lang. Ako ba? Ay, Gaga. Ah, timer mo, please. naghang. Wala kang butterfly. Okay, nako naman yan. Ala, naghang. Katawa si Jin. Katawa. Baka pipupet mo eh. Jenny Galigar. Okay, Jenny na tayo, Jenny. Okay lang. Anyari laki ng ngiti mo ngayon. Di ko lang din alam, pero I think may kinalaman ka doon. Okay, noted Bebe Loves Alma. Next na. Meron akong hindi na nakikita. Mga nawawala. What happened? Nawala sila. Jopats? Napisa na ba ang itlog mo, Jopats? Nawala ka na. Yes! Oh, masulang Nawawala na si Jopats. Anyari? Oo.
Andyan pala. Ano? Oh. Sana Hindi all. naman kasi wala akong pambayad. Lockdown dito. Na-lockdown na ako. J. Green, naka-quarantine ka ba, Bebe Labs? J. Green, naka-quarantine ka na ba? Okay, No next work tayo, today. proceed tayo kay Jopats. Kuya Yeah. Jopats TV. Oo. Oy, ang pogi talaga nito. Uwi na ako. Pogi talagang Bebe Labs namin. Kuya Jopats. Pero, Here we go. mga... Hindi kasi nagkuha mo? Inabangan ko yung Okay, kuya tayo dyan. Kuya, wag po. Nagkuha ba mo? Ay, walang trabaho dito. Okay, Kuya Jopats tayo. Lockdown. Nag-ay ito. February, March, April, mga ganyan. Ay! Tumugot-mugot na yun, oh! O, pahinga muna. Paki-smash po nito, paki-smash ng like button. Eto na. Ikaw muna bahala sa amin. Paki-smash ng like button po, paki-smash. Oh, ako naman tagal na pa mo dyan. Ayar! Ano pala kayo? Oo. Wala kumulit na kayo. Magpapakabait na ako, ma. Dahil may kasalanan na ako eh. Makaluto nga rin ng ano, ng pulburon. Abi! Kaso wala lang balot. Hindi ko nababalutin. Mayaba, mandak. Baklaw lang yan. Gatas. Wala ka lang ni Ana. Oo. Ringi ko, be. Gusto kong mabilaukan kayo. Asa na si ate? Nanood si ate? Padala na siya. Okay, paki-smash po. Paki-smash ng like button. Next link natin dyan. Ay, nanood si ate? And then next natin ay Huwag mo sabihin, ha? Yola Alea. Ay, pagkakanon. Ayan, Alea tayo, Yola. 49 subscribers. Guys niya, ano? Birthday mo na ba? Lantita din pala siya, oh. Oo. Yeah. Yola. Ay, palit lang mo. Eh? Palit lang dyan. Yola. Di ko na alam paano i-spell. Ano ba yan? DJ Jonah, the Dino. Yaman siya. Yola tayo, Yola. Pag-iwi ko na lang. And next natin ay si Mika Fernandez. 770. Ayan. Mika Fernandez tayo next. DJ Jonah, the Dino. 7 days lang. Ay, Manila lang ako. Asa na si ate, Bing? Nanood na si ate? Ayan, puntahan na po. Puntahan. Oo, i-ano nila yan. Nagkukusang hubad na yung damit ko. Kung meron pang warranty. Nagkukusang hubad ba naman? Salbahe. Yamo, bili na ako ng DJ Jonah, mga the pagkain Dino. ko. Nausap din mo. Oy!
natin. Oo. Oo, yun na sasabihin mo. Hindi na natin. 3. Yung kamagwangan mo. 7. Uy, talong ka yung buhok ko. Wala kang super saiyan. Nandiyan na ako sa... Saglit na nga, may re-replyan ako. Hindi ko, wag na ako mag-sildo ako nila kay mahal ang taxi. Beng, bagay na, Beng. Palit ko chocolate ha. Palit, butang na po sa box. Baka next month. Ha? Nga, kaon yun. Oh, Lord. Wala. Ah, lakaw ko ha. Palit ko chocolate. Butang na po sa box, no? Ano lalagay sa anak mo? Habol lang habol. Makainin mo kami ni Ada. Yay! Okay, next natin ay si Ay, mag-birthday na yun. Sandy Dichi. Grabe ka naman. Ako na Oh, maglalaba. grabe. Asa na si ate? Maglalaba. Namuot na si ate. Dyan. Agoy. Dating gawi. Dating gawi. Hahabol ako, wag mong bilisan. Yes, sir. Bebeng. Hintayin nyo na rin. Pag nakaalis ako. Don't skip ads. Kaon banat. Babay na. DJ Abe. Jonah sa Dino. Bye. Love you. Okay, don't skip ads po ha. Kay Sandy Dichi po yan. Apply yung kiss. Oh, Tiram dam dam. I love you. Sige na. Good. Actually, meron ka nagsisinisan. Bye. Uy, di ba na maupalo? Ayaw mo na, talungan. Ay, ate. Dami akong pagkain dito. Wala, dito lang kami. Babay na. Caramel. Bye, kiss. Uy, di naman sa balong upalong. Yay! Tignan mo, nangonti na. Nilagay ko na sa box. Screenshot na yan, screenshot, screenshot. Ay, hindi kita. Yung fudge caramel. Ano? Matigas. Wala na. Lubog na tong company. Lugi. Nalugi. Nagbawa silang tao. Ah, sige na. Hi, Jolini. Mega loud shower out, bebe. Habol po, habol. Bye. I miss you, baby love. Jolini the love. Ayan, habol na, bebe. Yan, namimiss ko na kayo. Grabe kayo sa akin, ha. Papamiss kayong masyado, ah. Okay, next natin si Oragon. Oragon tayo next, Oragon. Ah. Bam bam bam. Matigas. My God. Yoko. Bam bam bam. Okay, hanap ako ng ibang makakain. Kinder Joy. Wait, kuha akong tubig. Kuha lang akong tubig.
Ganito nga lang ako eh, pupunta eh. Sa pabaksin. Jonas Sagayno. Sa abaya. Oo nga. Baya mahaba naman eh. Sana ako ang mahanap mo para kainin. Ah! Masarap ba? Jeff tayo, Jeff. Jeff Awesome tayo, Jeff Awesome. Jeff, ay, non-skip. Non-skip po yung patalastas ha. Kay Jeff po ito, kay Jeff Awesome. Ah, natameme ka. Jonas Sagayno. Holding me, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Leave nobody. I got you so Mm. Seryo ba to? What? No. J. Jonas Bakit? Sagayno. Bakit? Bakit? Ah, hindi. Non-skip ads kay ano yan, kay Jeff Mozo. And then Idel Tan tayo, Idel. Idel tayo, Idel. Next, link. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon po. Sing ganda ng aura niyo ngayon po, host. Na all. Na all. J. Jonas Sagayno. Thank you. Nadala lang yan sa kulot. Kulot ko lang ang nagdala. And then next natin ay si Jolini Vlog. Seven. 7:42. Ayan oh, Jolini oh. Jolini talaga oh. Jolini. Bunso namin yan, bunso. Hindi ko pa alam kung saan ko hanapin mga ama ng mga to. Ha? Basta pa ko din. J. Jonas Napalunod ako ng pagbaba. Ano nga pala? Buka-buka? Lasya, yan talaga, yan talaga. Buka-buka kasi dito. Buko. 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 Ano naman? Buko. Buko. Ang kulit ng buhok ko. Inuhubaran ako. Buko. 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 Hindi ako yung buko. Simple lang buko. Haba lang na yun sa ano. Okay, very good, Alma. Bye-bye. Still here, boss. Okay, thank you for staying. Okay, second wave tayo, second wave.
Ernie Marin tayo, Ernie Marian. Second wave na po, second wave. Malapit na tayong matapos. Kalain nyo yun. Malapit nang matapos agad. Ang bilis lang, no? Okay, Ernie tayo, Ernie second wave. YouTube, Alexander Boss, how are you? Sabi ni Jeprox Mosso. Biyahe ni Biyaherang Ilongga. Okay, biyahe ni Biyaherang Ilongga next tayo. Beke naman, pwede ninyong, ano ba tawag nun? Beke naman, pwede ninyong dikitan ng maayos-ayos. Okay, next link tayo. Biyahe tayo. Malapit na tayong matapos, ha. Maestra tayo, maestra. Ay, bakit pala nakahubad ka dyan? Angela 2. Meme, ako, lapag mo rin. Nasanay ka na. Oo, kanina akala ko ba kasi naka-quarantine ka na. Nasanay na akong naka-quarantine ka. Ito talagang anak ko, di ako pinapa-alalahanan. Okay, next tayo, J. Green. Malapit nang matapos, saka palang nagsabi. Muntik ka na, J. Green. Talaga. Okay, next tayo, next. Okay, si Purific ay non-drop. Si Alma ay non-drop. Okay, next tayo kay Jenny Galigar. Okay, Jenny Galigar tayo next. Jenny Galigar. Ops, tomorrow po pala meron tayong Guilds Day and same on Friday, we still have Guilds Day. And sa mga nasa team ko po, if you want to join, just let me know. And ako nang bahalang magsabi sa ating host for tomorrow kung sino-sino sa inyo yung mga naka-quarantine. Okay po ba? Sabihan niyo ako mga baby loves, ha. Marami yatang premyo bukas. Okay, next tayo, next. Kuya Jopats tayo, Kuya Jopats. Kuya Jopats tayo, Kuya Jopats.
Ba't hindi? Okay, log into. Inday Jolini, mega loud shower out, Inday. Sabi ni Jetrox Model. Host, ask ko lang, nakita mo ba kanina? Opo, nakita ko po. Ang ganda ng ano niya. Opo, ang ganda ng kulay. Saan mo pinagawa yon? Saan mo pinagawa? Hello, Kuya Jess. Miss you po. Sabi ni Jolini Vlog. Kuya na tayo, Kuya Jofat. Pangalawang lapag kay Kuya Jofat. Heto na siya. Na na na. Jopas Baby Loves, ano ka na ba? Moni? Ay, hindi pa pala. JQT forever tayo. Thumbs up, thumbs up. Sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Sa Kuya TV, mega love shower out. Ano ang iyong main channel po sa Kuya? Habol ka dyan, nandyan pa yung login to. Sa Kuya, ano ang iyong main channel po? Kanino nga to? Okay, love tayo. Jake Cutie tayo, Jake. Jake Cutie forever. Before you go. Habol ka, baby loves. Emma, nandyan pa lahat ng link. Ang weird lang talaga, pero ang cool sa uulitin. Talaga? Sige ba? I miss you to Inday. Sensya na po, laging absent si Kuya Jeff sa GC at LS kasi higpit na oras sa trabaho namin ngayon. Ang haba naman nun? Ang haba, reklamador ako. Naku, Kuya Jeff, same tayo ngayon. Ako kasi naka-charge ngayon. Ganun. Okay, next tayo. Next. Celia Gegodas. Happy New Year! From Biyaherang Ilongga. Yan yung sasabihin nyo ha. Happy New Year from Biyaherang Ilongga. Right now. Wanna make love right now daw. Na. Around the world. Lemon tree. Malapit na tayong matapos, malapit na. Next natin, Jay Green, pangalawang wave.
ika'y mahal pa rin. Kay Green tayo, pangalawang lapag. PLDT, thank you. Ay naman yan. Thank you naman. Kabiyaheros, TV, habol po kung mahahabol niyo po. Habol lang, habol. Doon sa pinakataas po, sa pinakataas. Before you go. Kabiyaheros, TV. So, before you go. Okay, next tayo na. Hindi ko i-check ang sinugaw. Mabubuhay tayo na walang lugaw sa maghapon. Okay? Naintindihan, delivery and prayer services. TikTok ko, puro CPR. Ay, agoy naman yan. Lagot na dat. Huwag kasing masyadong TikTok ng TikTok kasi alam nyo, yung TikTok po at yung YouTube ay magkalaban. Na, so when you drop your, tawag nito, hindi pala drop. Upload. Okay. Whenever you upload ng TikTok videos ninyo, mostly or majority of your uploads na puro TikTok ay nagiging CPR. So, kung ayaw nyo ng ganon, wag na po kayong masyadong upload ng TikTok videos ninyo sa YouTube. Okay? Next natin ay si Yola tayo, Yola. Hindi ko i-check ang sinugaw. Mabubuhay tayo na walang lugaw. Yola tayo next, Yola. Naintindihan, delivery and prayer services. Let's get started. Yola tayo, Yola. Second wave na po tayo ha, second wave. May asungot, may asungot. Sino ba yan? Tok-tok na lang meron hindi kalaban yon. Teme. May asungot, may asungot. Nako po. Madam Isay. Ay, kabayo. Hindi ko i-check ang sinugaw. Okay, Madam Isay tayo next. Madam Isay. Ate Baet. Na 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 na. Na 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 na. Mag-like naman yung iba dyan, hindi talaga hindi talaga nagla-like. Hindi sinusunod yung ating mechanics, yung iba dyan. Alam mo yon? Hindi nagla-like. Hindi rin dumikit yung iba naman. Okay, next tayo, next. Okay, paki-smash ng like button. Kulamin natin ang, ano daw yun? Wait lang ha. Nako, quarantine pala ako. Goy, lagot na. Lagot na talaga. Naka-quarantine ka pala. Kulamin ko ang asungot ho. Sige, kulamin mo dyan.
And then next natin ay si, we're almost done na, Mika Fernandez. Ow! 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 No. Mika Fernandez tayo next. Okay, Mika tayo, Mika next. Akala siguro nila kasi mabilis akong maglapag, hindi ako nakabantay. Ay, nako naman yan. Kahit mabilis po ako, ay nakabantay pa rin ako. Kaya wag ganon ha. Nako po. Okay, next natin ay Sandy Dichi. Okay, next natin na Sandy tayo, Sandy. Namatay. Sandy tayo, Sandy. Oh, non-skip. Patalastas. Patalastas, Sandy. Tan, taran, tararan. Okay, next. Sandy tayo, Sandy. Malapit na tayo, malapit na. And then, Oragon tayo next. Oragon TV. Uy, ang lalaki na ng ano niya, oh. Ang lalaki na ng ano niya. Ng ano. Ang laki na. Ang laki talaga na ng ano niya. Ng views. O, diba? Ang galing ko na. Okay, next tayo, next. Jeff Moza tayo, Jeff Moza. Jeff tayo, Jeff. Ay. Don't skip ads. Ay, don't skip patalas. Jeff. Ayan. Malaki ba? Ang alin? Ayusin mo yung tanong mo. Baka iba yung masagot ko. Ayusin mo yung tanong mo. Nako naman yan. Ideltan tayo, Ideltan. Okay, next tayo, next. Idel tayo, Idel. Okay, heto na. Love-lovein nyo to ha. Iangat nyo naman ang puwet nito, okay? Iangat ang puwet ng channel niya. Yung channel niya po yung iaangat ha. Yung puwet ng channel niya. Uh-oh. Hi, Lionel, my darling, my baby loves, my mega love. Hello, Lionel. 59. Ayaw niya ng 69. 59 daw. Hello sa'yo dyan. Okay, next tayo, next. Heto na. La. Yes or no lang, malaki ba? Ang ano nga, baka iba nga yung masagot ko. Baka iba yung masagot ko.
Lionel, malaki ba? Bebe Labs, malaki ba? Ikaw nga ang sumagot dyan. Baka kasi iba yung masagot ko eh. Nako naman yan. Lionel, kamusta ka na po? Kamusta ng Bebe Labs ko, ha? Matigas pa ang banana. Ah! My God, saba ba yan? Saba na saging ba yan? Saba na banana? Masyadong matigas at mabilog. Ah! Oh my God. Aray. Oh, yes na yes. Okay, yes na yes. Oh my God. Kamusta naman ang buhay-buhay nyo dyan? Magtanim naman kayo ng ano, ng banana. Oh. Wait lang ah. Lionel. Asa na dito yung ikaw talaga ang nagluluto? Gusto kong makita yung si Lionel Bebe Labs natin na yung vlog niya na nagluluto siya. Sana makita ko yan. Bakit hindi sa'yo? Wait lang hinahanap ko Okay, eto na, nakita ko na. Nakita ko na talaga siya. Wait lang Ano, Lionel Bebe Labs. Lionel pala, Lionel. Pero Lionel talaga yan pagbabasa ko, pagkakabasa ko. Kasi mas masarap bigkasin ang Lionel kesa sa Lionel. O diba? Hi Blue! Mega loud shower out! Hi Blue! Bebe Labs! Nako naman yan. Thank you sa pagbisita. Tulog na lang ako. Oh, bakit ka matutulog? Sabi ko nga eh. Yes na yes nga ang sabi ko. Ay, nako, napapakamot ako sa kilikili ko. Nako naman talaga yan. Okay, next tayo, next. Jolini tayo, Jolini. Vlog. Ayan, nakita na tuloy ako ni Lionel. Ay, Jolini tayo, Jolini Vlog. I miss you din, Bebe Labs Blue. Mandais, bakit ka hindi naka-brief? Nakikita ko tuloy. Mandais. Bebe. Ba't di ka ba't di ka naka-brief? Nakikita ko tuloy. Tuwang-tuwa naman ako. Tuwang-tuwa ako sa nakikita ko. Nako. Malaki ang pag-uunawa ko. Oh my God! Pag-uunawa pala yun. Okay, next tayo, next. Mandais tayo. Mandais. Ay, lablabin nyo to lablabin nyo to.
Malamig sa labas, Lin. Lumamig na? Malamig. Kala ko hindi. Kaya nga host, mahangin tuloy. Okay na yan. Naaamoy ko kasi wala kang brief. Oh. Goodbye, girls. Bye! Bye. Sunod ako, sunod ako. Kabukter ko na. DJ Shona sa Gyno Remix. Okay, next tayo, next. Malayo pa yung time ko. Po, kasama po, ano daw? Po, kamusta na pala kayo sa mga kasamahan mo dyan sa work po? Ano daw? Sinong tinatanong mo, Bebe Love? Kabiyaheros tayo, Kabiyaheros TV. Okay, Kabiyaheros tayo, first wave. Puntahan, lablabin ah. Kabiyaheros tayo. Now, here we go. Part-time ka ngayon po. Ay, hindi po. Magpapa-booster ako mamaya. Booster shot. Papa-booster shot ako. Papaturok. Ah! Excited akong turukan. Ah! Oh, di ba? Oh, nilinis. Ay nako, kinaliskisan ko to ng maayos-ayos yung balikat ko. Para pag para pagturok sa akin mamaya malinis yung cotton. Oh, di ba? Oh, ano? Laban pa. Next tayo, balik tayo kay Amandais. Pangalawang wave. Kayo kasi. Ay, nako. Okay. Eman tayo, Eman. Second wave. Okay, and then tapos na tayo ha. Tapos na tayo right after nito. Ano po, tuturok sa'yo, host. Booster shot po yun, booster shot. Kabiya B po pala. Ano daw kabiya? Kabiya B po pala. Kabiyaheros. Okay. Oh, ikaw na bala dito, girl. Yes, bye-bye. Yala, you take care. Hala ka diha, paturok ka pala mamaya. Opo, magpapaturok ako. Yung mata ko nakaganon. Pag naturok. Pangalawang wave kay Kabiyaheros tayo. Kabiyaheros. Host, wag mo na ilapag yung akin ha. Okay po. Hindi ko na ilalapag, promise. Tapos na kasi. Okay. Yung mata ko nakaganon pag nagturok mamaya. Okay. Kabiyaheros. Second wave. Okay. Second wave. And then, log out na tayo. Ibang turok naman po yun. Ngayon, oy. Nag-iba ang mukha habang tinuturukan.
Ano, log out na tayo, log out. Wait lang kuha ako ng link. Kuha ako ng link ng log out natin. DJ John Sagano Remix. Diba? Naka-log out kayo, naka-log out si Nonon kaganina. Log out na kayo dahil naka-log out din si Nonon kaganina. Ibang turok yan, Hot. Nakakapagod yun. Hindi, hindi nakakapagod yun. Gaganon lang balikat mo eh. Malinis na yung balikat ko. Wala nang ano yan. Okay, magpapalaro tayo and mamimigay ako ng 50 subscribers. Okay? Mamimigay ako ng 50 subscribers ngayon. Kaya, kung ready na kayo sa ating palaro, sabihin na po ang tara, laro tayo. After ng logout yan Pag ready na po kayo pag ready. Okay? Pag ready na po kayo sa ating logout, after ng logout, magpapalaro po ako and dalawa ang mananalo ng 50 subscribers. Tig P50. So, kung ready na po kayo sa ating palaro, ay sabihin na, tara, laro tayo. Ayan na. Tara na, laro tayo. Tara, laro tayo. Aywan ko sa inyo, basta, yun yung sasabihin nyo. Tara, laro tayo. Di na po ako sali magpaging. Sige, bebe. Thank you, Bebe Loves Jopats. Saan po ba? Ang alin? Saan ang alin? Tara, laro tayo sa ilalim ng kumot. Aba naman yan. Iba yun. Tara, talpak. Ang alin? Okay. Ready na kayo? Ready na? Ready na? So, eto na siya. Hulaan nyo. Ano ito? Kinakain po ito. At masarap ito. DJ John Sagano Remix. Masarap ito, kinakain ito, at iba't ibang flavor nito. Iba't ibang flavor ang meron ito. Dali! Dali, dali! 50 subscribers sa unang mananalo, okay? Taguan sa ilalim ng ilaw ng kumot. Out na ako, madam. Thank you, Loya and Ideltan. Thank you, mga bebes. Mayonnaise, halo-halo, chocolate. Ano siya? One word lang siya, one word. And English. Junk food, candy, no? Chocolate. Merong flavor ng chocolate. Okay, merong flavor ng chocolate. Apple, hindi. Hindi siya prutas. Halo-halo, no? One word lang. Ano? Juice, choco, ice cream, Nutella, chocolate cake, ice cream, donut. May nakahula na.
Yung pangalan niya po kasi ay, yung tawag sa kanya ay parang nagde-demand or nagkakamand rather. Nagkakamand. Donut! Ayan. Donut! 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 So, I have here strawberry flavor. Okay? Sa pangalawang mananalo po ng 50 subscribers, una ay si Jay Green. Okay? Si Jay Green yung unang nanalo ng 50 subscribers. And then sa pangalawang mananalo ay, eto na ang ating pahulaan. Mahaba po ito. Mahaba po ito. Kinakain ko po ito madalas. Kinakain ko to. Mahaba to. Mahaba. I need a load to talk. My friend, can you give... Ano to? Sungot. Grabe siya, nagde-demand. Okay. Next natin out na ako. Host, tago muna ako sa kumot ko. Ingat sa paturok mo mamaya po at sana kondisyon ka ngayon. Yes, nakakondisyon. Donut buy. Quarantine ulit, diba? Okay. Banana, oishi, cheese stick, palong, stick bread, marshmallow, okra. Masabaw po ito, masabaw. Masabaw to siya, masabaw. 2 words. 2 words. Masabaw siya, masabaw. Talong, okra, stick, bread stick, ano po ulit? Ano daw? Saging, talong, lollipop, grapes, timbag, hello, megaloud shower out. Sitaw, orange, wet bayan host. Yes, masabaw. Hotdog, pineapple, sopas, watermelon, sinabawang talong, no. 2 words siya, 2 words. English. Okay? Corn, mais, pakuan, no. Talong, mani, no. 2 words siya, 2 words. Ano siya? Masabaw siya, masabaw. Mahaba and masarap. Pineapple, no. Eggplant, no. Buko juice, pineapple juice, hindi. Paborito ko po ito, para paborito ko. Singkamas, buko salad, pinyan, no. Pineapple juice, apple juice, singkamas, no. Coconut, no. Hindi siya prutas. Hindi siya prutas. Actually, ano siya? Pagkaing mabilisan. Cheesecake, ice buko, melon, no? Pagkaing mabilisan. Pansit canton, eggplant, no? Malapit na, Jolini. Jolini, galingan mo naman. 2 words po, 2 words. Ano? 2 words sa 2 words. Ay, naku naman yan. Mali-mali. Lucky Me, egg, fried egg, spaghetti, pack noodles, Lucky Me, cup noodles. May nanalo na! May nanalo na! Jeff Prox Mozo. Sayang, Jolini, yung noodles mo, kulang lang ng cup kanina. Di ba? Nauna tuloy si Jeff Prox Mozo. Ayan! Okay, 50 subscribers.
Ayan. Thank you everyone. And good luck na lang sa inyo bukas na mga sasali sa ating Guilds Day. Okay? Sa lahat po ng sasali sa Guilds Day natin tomorrow, ay magsabi na po sa akin. Mamaya sa GC. Okay? Okay. Congratulations sa mga nanalo. Happy ba kayo? Happy? Happy ba? Happy? Napasaya ko ba kayo? Napasaya ko ba kayo? Carbon TV, hello! Mega loud shoutout! Ayan, napasaya ko ba kayo? Thank you everyone, and tomorrow ay wala po akong LS until Sunday morning, okay? So, we're going to see you again on Monday, okay? Okay. Tomorrow, kung makakaya ko po, ay magla-live ako or mag-LS ako right after ng ating Guilds Day. Kasi absent ako tomorrow. Okay? Gets niyo po ba? Tomorrow, mag-Guilds Day po. Sali po sana kayong mga nasa team Biyaherang Ilongga. And then, right after ng Guilds Day, pahinga ko lang kayo ng konti. Kung kakayanin ko pong mag-live, magla-live po ako. Okay? Bye everyone and thank you again! Mwah! Pagsasabihan ko po kayo kung kailan magsisimula ang quarantine ninyo. Okay? Bye! Magpapaturok na ako. Papaturok na po ako. Mwah, mwah, mwah. Bye! Ay, nanalo ka, diba? Sino? Si Jeff Roxmoso yung nauna sa aking siya yung nauna sa aking wall. Okay, bye! Host ang mata, hatakpan nyo po. Bakit ko tatakpan? Gusto kong makita yung turok sa akin eh. Gusto kong makita yung ituturok sa aking karayom kung gaano kalaki. Okay? Okay, bye everyone! You're really beautiful girl, boss. Thank you! Ticket ka, host. Ay, nako, na.